Di nga siya nagkamali. Pag-usal niya, may isang pusang itim na malaki na nagtatago doon sa halaman ng balbas pusa o tahibo tsaang gubat kung tawagin. Agad itong naghihihiyaw na parang pinalo ng kawayan yung pusa at tumakbo. Habulan na naman sila. Nang biglang nawala ito malapit sa bakuran nila Rabani. Wala na siyang nagawa, kundi ang magtanong. Nakita kasi siya ng nanay ni Rabani at nagwika ito ng, "Oy, Utoy, sinong hinahabol mo, ha?" Lumapit ito sa pintuan ng bahay ng magulang ni Rabani at bumulong ng, "May aswang po akong hinahabol. Nagpambuno po kami doon sa may batis, Nanay Iste. Bigla pong nawala eh. Nakakahiya naman po kung bigla akong papasok sa bahay nila Rabani. Tsaka, nakakahiya rin po kay pare." "O siya, sige Utoy. Ako na magsasabi kay Rabani para makapag-ingat din. Kasi asawa niya lang yung naiwan sa bahay nila eh." Pinuno, ayon kay Tatay Amino, buntis na itong asawa ni Rabani. Kaya't yung nakita ng isang kaibigan ni Rabani na nagtatampisaw at naghahampas ng tubig ay tila ba dinadaan niya yung nararamdaman niya sa pamamagitan ng paghampas sa tubig. Ang pakiramdam kasi ng mga aswang na nagtitimping kumain ng karne ng tao yung parang uhaw na uhaw sila, na yung init ng kanilang katawan ay lumalabas mula sa ulo hanggang sa paa. At yung paglalaway nila ay mas grabe. Isipin mo na lang, yung mga asong bangaw na naglalaway na nababaliw. Ganun yon, Pinuno. Kaya't ang sino mang humarang o maamoy nila sa yugtong yan, siguradong susunggaban nila. Sa totoo lang, mahirap talagang labanan ang mga bagay na nagpapahayok, maging tao man o hayop o espiritu. Kasi likas yan eh. Logic na lang, Pinuno. Isipin na lang natin yung isang sakit na malikot ang kamay sa pagkuha ng mga bagay na hindi naman kanya. Kleptomaniac, ika nga. Ganun din ang mga aswang, Pinuno. Nasa sa kanila kung hanggang saan nila pipigilan ang kanilang sarili sa hindi pagkain ng laman ng tao. Kaso lang, di sila ganun kalakas. Kasi dedepende ito sa bawat ritual na gagawin nila at sa kapangyarihang ikinakarga nila. Balik tayo sa kwento. At nang makauwi itong kaibigan ni Rabani, napapaisip talaga ito. Mahirap magbintang ng walang sapat na ebidensya, kaya nagpasya ito na umuwi at doon na lamang mag-isip kung papaano niya mahuhuli yung aswang. Sinabi naman yon ng nanay ni Rabani na galing dito ang kaibigan niyang si Paring Udunya. May hinahabol yon na aswang. Bigla kasing nawala sa bakuran nila, kaya't itong si Rabani, nag-iba ang itsura. Animoy bakas na bakas ang pag-aalala niya sa asawa niya. Kaya, di pa natatapos yung sinasabi ng kanyang nanay, bigla itong tumakbo sa bahay niya. Alam niya kasi kung ano yung tinutukoy nitong nanay niya, at dahil mahal niya yung asawa niya, kayang-kaya niya itong talikuran, maging ang mga matalik niyang kaibigan.
ultimo nga yung kapatid niya. Nilalayuan niya na eh. Kasi unti-unti silang naghihinala sa totoong pagkatao nito ni Merlita. Ni kamag-anak ni Melita. Wala man lang silang nakikita o dumadalaw man lang. Fast forward tayo. Kabuwanan na ni Melita. Itong si Rabani, sabik na sa paglabas ng kanilang unang anak. Halos magkanda-kuba-kuba ito sa pagsasaka at pag-alaga ng mga baboy at manok para sa nalalapit na pagsilang ng kanilang anak. Marami itong pangarap para sa kanila, pinuno. Ito yung love story na unconditional love. Yung di mo aakalaing totoong nangyayari, hindi lang sa storya ng pocketbook. Medyo may kalakihan itong tiyan ni Melita. Halatang halata na alagang-alaga ito ng kanyang asawa. At nang dumating na yung araw ng panganganak ni Melita, halos taranta at aligaga itong si Rabani. Bilang unang apo na rin ng kanyang mga magulang todo alalay ito sa kanilang anak na si Rabani. Pero lingid sa kanilang kaalaman, dito na mag-uumpisa ang kagimbal-gimbal na pangyayari na di makakalimutan ni Rabani na mangyayari sa kanyang buhay. Nang magkaanak itong si Melita, nagluwal ito ng isang malusog na batang lalaki. Tuwang-tuwa itong si Rabani dahil unang anak nila yon. Di na nag-aksaya ng oras pa itong si Rabani. Pinagpahinga niya muna ang kanyang mag-ina. At sa sobrang tuwa niya, pinuntahan niya ang lahat ng kamag-anak niya upang ipaalam na maghahanda siya. Pinuno, paalala ko lang taong 1940 ito nangyari. Halos ang lalayo pa ng pagitan ng mga kabahayan, kaya't inabot ng gabi itong si Rabani. At dahil naman sa di kampante itong mga magulang ni Rabani, panay ang tingin at alis nito sa mag-iina para kumustahin habang wala pa si Rabani. Nagdaan pa ang mga 2 araw. Dito na magsisimulang gumuho ang mundo ni Rabani. Isang araw, ginabi na ng uwi itong si Rabani dahil yung kumpare niya ay nagpasamang lumuwas ng Maynila para sa permit na aayusin sa isang kooperatiba ng kanilang barangay. At dahil kasama siya sa samahan, obligado siyang sumama sa kanyang kumpare. Mga 12:30 na ng madaling araw sila nakauwi. At dahil sa sabik niyang makita ang kanyang anak na sanggol, nagmadali na talaga siyang umuwi. Pagbukas niya ng pintuan, di pa siya nakakarating sa kanilang kwarto, may natapakan siyang dugo. Kinutuban itong si Rabani. Ang sabi niya, "Nako, ang asawa ko, kumain na naman ata ng manok." Pero hindi yun. Ang tumambad sa kanya, harap-harapan pa mismo, ay yung hiwa-hiwalay na parte ng kanyang anak na sanggol. Gumuho ang mundo ni Rabani at nagwika siya ng, "Diyos ko, Melita! Anong ginawa mo sa anak natin? Diyos ko! Diyos ko!" Nagtakbuhan din yung nanay at tatay niya doon nang biglang tumalon papalayo yung asawa niya. "Pinuno,
Ang itsura ng imlan, ayon kay Tata Amino, ay halos walang pinagkaiba sa mga detalye na narinig na ng ating mga listener. Ang pinagkaiba lang, medyo nakayuko ito at yung cheekbone nila ay nakaumpok. Bakit sila nakayuko? Kasi may dalawang bukol sila sa likuran. At kapag ang imlan, mataas na ang antas, dito na magsisimulang lumitaw yung singit-singitan na pakpak. Kapag mas makapal ang umbok, ibig sabihin mas malakas ang imlan. At kaya yung impong nila, yan ang lehitimong may pakpak. Balik tayo sa kwento, Pinuno. Tulalang-tulala itong si Rabani. Kahit sino naman ata ang makakita ng ganong kabrutal, lalo na nangyari pa sa kanyang anak, baka hindi lang ganon ang maging reaksyon nyo. Kaya dito na papasok si Ingkong Esteban. Pinuno, si Ingkong Esteban ay isa sa mga namumuno sa espiritistang manggagamot. At bakit napakataas ng antas nito? Dahil samot-saring mga lahing engkanto ang kanyang mga kaibigan. Maihahalin tulad ko siya kay Mamang. Kaya nga hanggang ngayon, naglalakbay siya sa mundo ng mga espiritu upang gawin yung tipanan na kanyang ipinangako sa mga kaibigan niya sa araw ng kanyang pagpanaw bilang tao. Kaya naman talagang napakahusay nito. Kaya yung tsuhin ni Tata Amino ay apprentice niya. Dito niya rin pinamana yung sanga at samut-saring mga mutya na talaga namang nakakamangha. At nang malaman agad ito ng mga magulang ni Rabani, pinakalma lang nila yung kanilang anak na si Rabani dahil sa lungkot at nais nilang mabigyan ng katarungan yung nangyari sa kanilang apo. Agad-agad silang lumapit kay Ingkong Esteban at pagdating nila sa bahay ni Ingkong Esteban, agad nila itong ikinuwento sa matanda. Wika ni Ingkong Esteban. Ito na yung mga naririnig kong sabi-sabi ng mga tao at kapitbahay ninyo. May nambabagat daw eh. Sige, pakihintay. May kukunin lang ako sa kwarto ko. Pagbalik nito ni Ingkong Esteban, may dala-dala itong kulay asul na tawas at ilang planggana na may tubig at isang kandila. Habang may inuusal itong matanda, meron itong dinukot na maliit na bote. Sabay tanong ng, Akin na yung lampe ng bata. Ito yon, tama? Sabay usal ulit at pagpatak niya ng kandila habang tinutunaw yung tawas na asul. Nanlaki ang mga mata nito at sinabi niyang, Sus Mayo! Matagal na palang alam ito ng anak ninyo. Na yang manugang ninyo ay mula sa lahi ng Imlan. At hindi yan basta-basta. Dahil anak yan ng isang hari o impong nila Elena. Delikado yan. Kasi sa estado ng manugang ninyo, di na niya napigilan ng pagkahayok niya sa laman dahil yang sanggol ay isang mabangong langkang hinog sa pang-amoy nila. Kaya mahirap talagang mapigilan. At ang di ko lang maunawaan kung bakit di niya naisip na anak niya yung kinakain niya. Meron bang hawak-hawak yang manugang ninyo?
Pakitanong nga sa asawa niya. Yung dahon na nakabalot sa saging. Pinuno, nasabi ko na yan sa isang kwento mo. Kaya alam na alam kong legit ang lahat ng kwento mo. At nang kinausap nila yung anak nila, si Rabani, unti-unti niya nang sinabi yung mga kakaibang kutob nila sa manugang nila. At ang sabi ni Ingkong Esteban, Makinig kayong mabuti. Sabi ng aking gabay, isang malaking suntok sa buwan ang magkaroon ng asawa at ang lahi ng imlan sa tao. At ito ay lubos na ipinagbabawal. Pero ganun pa man, mas pinakinggan ng manugang ninyo ang tawag ng kanyang puso. Kaya naman, kinakandili niya ang bawat pagkakataon. Maging siya, alam niya na walang kasiguraduhan kung hanggang saan siya dadalhin ng kanyang temptasyon sa pagiging anak ng isang aswang. Pagkatapos sabihin yan, agad-agad niyang sinabi na, Hali kayo, magbaga kayo ng uling at huhulihin ko na yang manugang ninyo. Baka marami pa yang mabiktima. Agad-agad naman ginawa nila yung pinapagawa sa kanila ni Ingkong Esteban. At nagdasal ito ng, Dinadakila naming Diyos at Ama, mula sa kainuturan ng aming puso't damdamin, naririto kaming tiklop tuhod na dumadalangin sa iyong harapan sa kabila ng ama ng aming kasamaan at mga pagkukulang. Kami humihiling pa rin na gawaran ng inyong basbas sapagkat siyang isinisigaw ng aming puso't damdamin na nais ipabatid bilang pagpurit, pagkadakila at pagpapasalamat sa iyo, Diyos ko. Dinggin nawa, Ama, at makarating nawa sa iyong harapan ang lahat ng daing naming ito at pagsusumamo. Mabigyan mo po kaming lahat ng lakas ng aming kaluluwa at espiritu upang makamtan namin ang mga biyaya sa ngalan ng aming dakilang Maestrong Jesus. Pinuno, isa itong puder upang magkaritwal kaming espiritista at para tumawag ng divinong gabay at lahat ng listener. Gusto ko lang sabihin sa inyo na maaari niyong gamiting puder sa tuwing lalakad kayo. Ibinahagi ko yan upang makatulong sa inyo. Balik tayo sa kwento. At nang magdasal niyan si Ingkong Esteban, nag-usal ito ng, In nomine Patre et Filii et Spiritus Sancti. sabay may kinakanta itong, O halina Espiritu Santo, kami ay tulungan mong mga anak mo. Pinuno, isa po itong himno habang tumatawag kami ng banal na protektor. Para lang yan sa kaalaman ng ibang listener. Pinuno, di po basta-basta ang pagtawag ng banal na protektor na gabay. Dahil isa itong mataas na uri ng panalangin. Okay, grabe. Ako lang ba? Pero grabing kilabot yung naramdaman ko doon sa parteng nagdadasal itong si Ingkong Esteban. Grabe, lalo na doon sa parte na In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Grabe. Solid yung kilabot ko. Sobrang ganda ng kwento nito ni Sky. Sa totoo lang, gandang-ganda ako sa kanya. Lalo na sa mga paparating pang episode. Abangan ninyo kung paano durugin ni Ingkong Esteban
yung hari ng mga aswang. Grabe, hindi ako makapaniwala. Sky, sobrang salamat sa kwento mo kasi pinagkatiwala mo sa akin to. Pero alam nyo ba, ipapakita ko sa inyo yung sinasabi niyang puno doon sa mga naunang part ng kwento niya at kung gaano ito kahiwaga. Yung puno na kung saan niya nakita si Ingkong Esteban na merong sinasaksak na halimaw. Ipapakita ko yon. Tapusin nyo tong video hanggang dulo. Kung gusto nyong marinig kagad yung part 5, type nyo lang, Ingkong Esteban lang malakas. Kita-kits tayo sa part 5. Salamat.